part 2 na guys. Please subscribe my YouTube channel. And please follow my Facebook page. Eric Hilod, ang traditional. Maraming salamat. Ayan tayo yan. Tara. Maray lang may makaya eh. Huwag lang panahon. Saka naman. Oh. Okay. Wala na daw ang bagong Pilipinas. Siguro aliwa Duterte. Kapamembro mo, bagong Pilipinas, bagong bugok. Bagong buwan. Siguro ko ang panghinap na sila ito, Romualdez. Itong gusto ka panghinap. Si Romualdez ko yung nakasap na yung batasan niya. Ito naman niya ito ng mga Duterte. Gusto mo ng bagong speaker? Ano no? Si Sir Romualdez Romualdez. yung mama? Ito po, Lalaki, no? lalaki. Congressman man ano? Oo. Sa Napoli. Oo. Wala si Sul-Sul ka. Baliwa ka gabo nila. Marcos mga pa no? Liwat. Mga milyonaryo. Dato na Romualdez, no?
sabi na ang Duterte, kaya nakapalubong sila ang kanya. Mga ano yung... Wala lang gisulti pangalan, pero sa nakalimot mo, nga kung amahan may nagpalubong sa imong amahan. Nakisa mo dahil. Wala presidente yung nga makapalubong, di ba? Naglabay na lang ang kulong ka ng presidente. Si Duterte rin yung nakapalubong. Kuya ka tugistal kay rally tres bigas. Di na ang atensyon na bali, no? Kuya ka to. Gubot kis bigas, dito ang mga media. Wala na, doon na kayo ang ano. Makahirin ang mga kundo. Makahirin ang mga mis social media, di kuya, no? Wala na, doon na kayo. Tignan bantay. Sama ko lang sila para sila yung may nabunay noon. May kuskusog, no? Pero katawa kay kontra. Pero wala, diyan po. Samo, tinuon si Sarah, ano ba, no? Hindi sa magdidungog-dungog. Matawa po ko sila sa dato. Kaya SPE, walang yung pig sa mga sila. Kay legal ba yung SPE? Kaya wala kami pa-upit ng SPE. Legal. Kaya kay Dibulabog na ba ang kuhan? Substick. Na tiki. Yan yun, sa nakao na nila na lagi Photoshop. Ilong di kuhan. Ay, naka-play. Wala. Nya kuhan di ay. Kanang dili di ay. Illegal mo din ang kuhan. Naman di dula di sa draw. Battery draw. Bulang yapo. Ay dula. Dula gyapon bisan pag i-check tanan. Pero mga magnetic, no, di ba? Ang magnetic, mamili man na. Kaguyok, high-tech ro na, no? Muna lang, nabdaog na. Dugay na ba ito siya, no? Yung Dibulabog, no? Ako siguro ito buwan ba, no? Labog, yun ba? Abot ng gusto sa Kongreso, bato Senado. Senado, no? Lahir pa din mga kabayan na dali natin mga ibang tayo sa mga tao na iputo siya. Pero mga balito sa mga tao. Ang nakakuya ron, pag mag-video ka or mag-picture lang, masave dayo na sa uban. May na kayo mo save. Doon na sila copy. Di na ka original. Napay like original.